Okay guys, good morning. Mayroon po tayong gagawin ngayon dito, ah. Uh, Chrysler Town and Country. So, na-experience nyo na ba guys sa mga service nyo kagaya nito, mga ganitong personal service nyo na yung aircon nyo, kagagawa lang ngayon. Kakarga lang ng preyon, nawawala ang lamig. Baga totally pong nawawala. Kasi po ito, binili po ito, it's a winter time. So, hindi nila natisting yung preon ay hindi nila natisting yung aircon kasi winter time malamig so ang tinis, ang tinis lang of course yung heater kasi of course pag winter heater ang kailangan so tinis nila lang heater so okay raw yung heater yung aircon hindi nila na-test ngayon nung karaang linggo pinagawa lang to kinargahan lang ng preyon dahil di nga nagana yung aircon kinargahan lang ng preon yun okay na siya malamig na kaya lang after 2 days nawala na naman yung lamig yan, so ngayon, ngayon ang gagawin natin ngayon Okay guys, so ito, may auxiliary to Itong aircon na to kasi Gaya nito, 7-seater to guys So, van to, pang family van Yan So, meron siyang Controller din dito sa loob ng mga passenger Ayan, sa taas, sa taas siya, cab. Actually guys, ang ganda nito. So, dual DVD. Ito ang nagustuhan ko rito. Yan o. Oh. Meron pa dito. Ayan. So, comfortable comfortable. So, ang mga pasahero natin. Ayan. So, dual siya. Kaya, maraming raming priyo ng kailangan dito. So, titingnan natin. So, ang gagawin natin ngayon, dahil nga, gagawa lang raw nito. Ang gagawin natin, ngayon oh, i-recover muna natin yung mga natitirang preon tapos kakargahan natin ng nitrogen guys gumagamit kasi ako rito ng nitrogen for leak test okay so hindi ako umaasa sa machine lang for leak test so kaya yeah, let's go guys anuhin natin samahin nyo ang gawin to so ang gagawin natin kuhain natin yung machine okay, guys so kuhain natin yung machine ito may machine tayo rito kung napanood yung mga kuling video ko dito sa machine na to ito yun. So, rerecover recover lang natin siya. Kailangan natin ng power cord. Okay? Okay mga paps. So, maganda tong machine na to. No? gusto nyo panood tong parang gawin tong machine na to, please, panoorin nyo doon sa may, may upload akong video tungkol sa machine na to. So, maganda tong gamitin para sa mga aircraft natin. All in one na to. Ayan, so, sa pag natin, on and sya so tanggalin natin tong cover para ma-expose yung mga port ng aircon so guys mainit-init pa to galing sa biyahe so okay lang yan kuhain natin yung port So always remember, red is high side, blue is low side. So kukunik natin, so ilapit natin yung kamera. Okay mga paps, hindi ko sinyo mapakita kung saan kabita ng port eh. Masyado kasi ano. Nandito siya so nandito yung low side natin so na masyadong nasa loob. Tapos yung high side natin nasa dulo. So hindi ko sinyo mapakita kung talaga nga so. Pero anyway, igakabit na natin 'to. So guys, so -re recover muna natin 'to ha. Ah. So pag sinabing recover, lahat ng natitirang preyon dito sa system ng sasakyan natin, kailangan nating kuhain at i dito sa machine. So, kung may makukuha pa siya so, kasi leaking nga siya no? wala yung preyon so sana may makuha pa tayo kahit pa ano tapos re-recover dito sa machine tapos yun uli ang dito so kaya nga yan kagandahan dito sa machine may babalik natin yung mga makukuha nating preyon dito sa system okay kaya let's do that kabit natin Okay guys, so Naikabit na natin. So, ito yung low side natin. Nandito banda sa gitna. Middle lang ano natin. Tapos, yung high side. Nandito. Ito. Nakita nyo itong pulang hose na to. Yan. So, masyado siyang dukotin. So, yan. Ay, open na natin yung bag. pero nakita nyo, di ba? Zero siya. So, it means wala na siyang pressure sa system. Okay. Yung high side natin. Tapos, yung low sides natin. It's, it's not more than to PSI so talagang walang wala na siya so ang gagawin natin ililigtas na lang muna natin so wala na siya kahit, kahit pre yun wala na tayong marirecover dito okay wala na tayong marirecover dito sa system ang gagawin natin guys so kargahan natin ng nitrogen for light test ok I have a nitrogen there okay mga pups so meron na tayo ritong nitrogen tank yan nitrogen tank po yan so meron tayo rito yung port prime na nitrogen tank. So, kakabit natin ito sa hide side. So, of course, bago natin ito ikabit sa hide side, make sure na yung blue line natin, naka, kasi nakakonek pa naman siya rito. So, i-cross lang natin ito para hindi pumasok yung nitrogen dito sa system ng easy machine natin. Yan. Cross lang natin yan kasi na natin bunutin. Yan. So, para hindi siya pumasok dito, yung nitrogen dito. So, ilalagay natin ito sa high side port ng ating sasakyan. Okay. Pakita ko lang sa inyo para gumamit ng nitrogen for leak test ng ating AC system. Mahirap lang talaga magkabit guys dahil dukutin. Okay mga paps, so naikapit na natin yung nitrogen high side test high side natin. So actually pag mag tayo ng nitrogen sa system natin, lahat side side dapat. Hindi tayo pwede mag low side kasi ang low side natin direct na yan papunta sa easy core natin. Okay, o at saka sa uh, dryer filter. So itong high sides papunta lahat sa sa mga linya ng ano natin, ng aircon. So, lagi tayo sa hide side magkakarga ng nitrogen for leak test kung gumagamit po kayo ng nitrogen. Okay? Ako, gumagamit ako ng nitrogen para sa akin kasi pinaka-ACV yan para sa ano. Hindi ako gumagamit ng mga yung infrared o yung dielect test. So, ang hahanapin pa natin yung ano, ito, kakargahan lang natin to ng pag ito nga palang malilit na sasakyan natin, mga pang personal, kailangan hindi tayo magpas dito ng hanggang 60 PSI. Ako kinakarga ko lang dito mostly lagi 30 PSI. Yan lum pumuputok na yan kung saan yung mga mahihin ang porsyon. Maano na yan. So kung oring oring lang naman walang problema so guys so pakita ko sa inyo kung paano magkarga so naka open na yung valve natin dito sa sasakyan so i-open natin to so kailangan muna cross natin to para hindi pumunta yung subukan natin higpitan to Ayan. so guys Look at this. So, ito yung first gauge natin para dito sa tanke. Yan. So, meron siyang sa PSI, it's 2,500 PSI. So, kailangan lang natin 30 to 50. So, ito ang pipihitin natin para papunta doon sa system ng AC natin. Ayan. So, ito ang ano natin. So, PSI tayo guys ha. So, 10. 20, 30, Yan. Yan, lagyan na natin ng 50 para makita ka agad dati kung saan puputok yan so guys after, okay, meron na tayong 50 psi okay so ah, uh, so pa meron tayo rito soap water uh, mix sya ng soap at saka water so I-spray natin sa bawat system na ano, Actually guys, chinik na natin to dito sa part ng makina ng system natin. Wala akong nakikita rito leaking. So, ang babaybay natin from here papunta sa puwit yung papunta sa likod ng ano. Kasi guys, may auxiliary tayo rito. So, tingnan natin yung mga exposed dito. So, may nakita tayo rito sa likod. So, andito tayo guys ha? sa likod ha. So, punta tayo rito sa ilalim. Pakita ko lang sa si ha. Okay mga paps, andito tayo sa parting likod ng sasakyan. Pero nasa po, sa ilalim tayo. So, kita natin may marking siya rito. So, hindi basta ito po ay ah, uh, high side tong malaki. Kita nyo may malinis. So, Alas dito siya maano, ito ang low side maliit. So papunta siya rito sa likod. Ayan. So may tagas din siya rito. Oh. Ayan. So ito. Kita natin to Hindi naman normal to Kasi preon line. Ay aircon line to So. But nagkakagal to So ibig sabihin. May leaking din siya. Itong coloros. Itong discoloration na to So leaking din to sigurado. So. Part siya ng expansion valve. So. May pitting siya. So itong pitting sa to may o-ring to sa loob. So ayan ang papalitan natin tong o-ring na to. Sigurado kasi kita niyo naman discoloration na to, di ba? Ayun. So in meantime tingnan natin kung bubula siya. sprayhan natin. Okay mga paps, so i-sprayhan natin siya. So nagbabapol siya riya, no? So sa so may fittings. Ayun, so hindi lang ganong mahalata eh, pero nagbabapur siya pa unti-unti dahil sa kinaragan nating nitrogen. So, ang, ang ano ng nitrogen guys po, parang, eh, parang ano na ano, ano, ng ano yan, hangin na combustible na air. So, yan you know, o, kung napapansin nyo. Tapos dito, hindi naman siya gaano nag, ano rito, pero yung discoloration niya, tas luminis pa. So, it means it's possible of leaking hindi rito. Kapag nagkikreate siya ng pressure na ginagamit natin yung aircon. So, yan okay, guys, so kita yung discoloration na yan, kulay green, prion yan eh. Kasi yung prion natin na 134A na ginagamit, ang ang color ng liquid niya is yellow green. Kita niyo naman, di ba? So So ito, parang dugtong lang siya rito, so baka may uring siya rito, tatanggalin din natin. So um, dugtungan siya rito, yo. Eh, oh. So, bubunutin natin. sa mahirap maano to. Masalimuot to. Gumapang eh. Guma. Okay guys. So, tatanggalin muna natin yan. <coughs> kung possible na natin ng uring, papalitan natin. Okay. Let's do that. Okay mga pap. So, I decided na itigil po muna natin tong paggawa natin ng aircon kasi eh hindi pala basta-basta problema hindi pala basta-basta na basta ang problema na itong aircon natin so mga ilangan tayo ng ginitong pipe so na nakita nyo bukol na to so parang dito nag explode yung parang dito nagbutas siya kasi itong itim pala na to coated lang pala yan so ang ginawa ko oh, kita nyo to guys oh. yan So rubber lang pala tapos pinaka-cover. So nakikita niyo bumubula, di ba? So ang ginawa natin, kinargahan natin ng mas mataas pang PSI. Tapos inun natin yung AC natin. Ah, uh, nilagay natin sa cold side. Naka-on yung ignition. Okay, pero hindi naman naka-start yung makina. So kita nyo So wala siyang ibang dahilan kundi yung mismong pipe. So ang gagawin, mabigat-bigat to. So maghihintay pa tayo, order pa tayo ng ganitong pipe sa high side natin mapunta rito sa back yan so kita nyo bubula di ba so sa ngayon tigil mo muna natin to habang hinihintay itong ano saka lang natin tatanggal pag tinanggal natin to ngayon at wala naman tayong pamalit so papasokin ng alikabok Nandumi yung buong system natin, lalo tayong mayayari, baka magbara-bara pa, mag pa, dahil sa alikabok. So, hindi muna natin ito tatanggalin, hintay muna tayo ng bagong parts na pipe. So, ayan guys. So, so bumubula siya dito eh. Oh. Pag, pag ini-sprayhan ko eh. Hatay nyo diba? Hindi siya ganun maano pero nagkita ko na yan Oh. Ito. So, gagaling siya rito. Sigurado ito, itong bukol na to. Tapos, hindi lang siya dito nagtagas kasi nga, ah, buo pa itong rubber to. So, dun lumalabas. Ayan. So, mahaba-haba ito. si dugtungan dito eh. Papunta sa expansion valve. hanggang dito babaybayin natin yan hanggang dito sa kalahatian so ito dugtungan yan ito so order tayo nitong high side na to kapunta sa likod yan so okay guys at least alin natin kung anong problema si eh. walang tigil yung kaano So hindi siya mag hindi siya nagkakaroon ng reaction kung hindi natin tataasan ng PSI ng nitrogen. So nitrogen yung lumalabas niyan guys kaya nabula. So Yan. So alam na natin 'di ba? We hope may natutunan kayo dito guys sa ah. lesson nating 'to. ipapakita sa inyo kung ilang PSI ang kinarga ko sa nitrogen bago siya nagpakita talaga. So, ayan guys, so almost 100 PSI na pala. So, actually hindi naman siya nakakatakot. Ang ah, nakakatakot kung walang leaking. So, dahil umi-escape naman yung pressure, okay lang. So, i-close natin to. Tingnan natin kung hanggang saan ng ano niya. Close natin itong pinaka main valve. So, Okay. Ayan, dandahan siya bumababa, oh. So, yan, yeah, 90, ah, uh, almost 100 pesos, ah, 90 PSI na ikarga natin bago, bago lang nagpakita yung leaking maayos, so. Okay, guys, sana natutunan nyo yung paano ko mag-diagnose kung saan yung leaking. All right? Yan, guys, ah, ganda pa naman tong van na to. See? Pero wala eh. Kailangan pa natin maghintay ng parts. Okay guys. We well, have... Ito lang muna itong video natin. So, i-document natin pag napalitan natin ng high pressure side na house papuntang likod. Okay? Thank you so much guys. We hope you enjoy my video. And please give me a thumbs up and click my all bell button. Thank you so much and have a good day.